leftover chicken tandoori. Ano lang natin to, simple adobo. At mo siya. I want big cuts. For me, separate natin yung wings. They're boiling egg. Water. Luya. Kasi may sabaw-sabaw pa. Nanonood sa laman ng ano. Nag-overthink kasi tayo ng health benefits. Nag-overthink ng health benefits. Lagyan natin ng luya. Magiging generous kaya tayo sa luya for today's video. Oh! Just like this. I think that's good. Let's go for more luya. So, magdag yung stock ng gulay. It's not a colander, but it looks like a colander. Ito natin. Wash natin. I want to finish the orange. Thank you for watching. Yung orange po, mga 3 days na siya sa ref. 3 days. 3 days nung binuksan. Pero okay pa naman siya. So this morning is a combination of slow and fast activities. Dong. Dong talaga ng orange. Ano bang tangerine? Ano kaiba ng tangerine sa ibang mga species ng citrus fruit na to? Baka. Pero gusto ko ngayong nuklagyan ng itong orange peel. Try lang. Mabango siya eh. Magpabango lang. Parang yung tanglad niya, diba? Huwag lang sigurong masobra kasi mapait. Experiment. Anyway, when this experiment is cooked well, it can be eaten. Yeah. Coming from a biochemist brain of mine.
dito ng tubig na. Nabubuli ko. Ano with my knowledge of thermodynamics, yung hot water, lagyan mo ng cold agad. Yung reaction ng laman ng egg, titigas agad. Mas titigas. Let's see. Salamat po sa nanonood. Sorry. Salamat po sa nanonood. Please subscribe. Or comment. You can comment there. Comment below. What if mag-ano ako dito, yung mag-mention ako ng mga tips on how to grow your YouTube channel unti-unti. Pero lalagay ko lang siguro mga 5 minutes or highlights. Well, yung last time na ginawa ko ay hindi siya nagsaktong 5 minutes. Yung last 5 minutes nung 30 minutes live stream. So, maybe I'll just take a video of another content about that. Kasi ito more on my Monday morning today. Kasama po din sa schedule natin today ay ang paglilinis. So more on bawas lang ng mga dumi dito sa kitchen, tapos sa room, magwawalis. Ano pa? Yung CR, make sure na malinis yung bowl. Tapos yung mga buhok-buhok, mga floors ng CR at ng rooms ay makuha, matanggal. I-ready ko din yung labahin ko for tomorrow. Maganda yung washing machine kasi siyempre automatic siya, no? Yung water, niya, source, connected na sa kanya. Kaya parang i-on off mo lang yung washing machine. Tapos, actually mag-automatic off siya. What I mean by turning it off is yung sa switch, i-off siya. Pag mahina yung water supply, mabagal din yung pag ikot ba? Or in duration ng laundry. So, something that interests me kasi wala kaming ganyan sa Pinas. Yung washing machine na connected na sa water supply. Pero ganun. And I don't know what you call this washing machine, but someday, somehow, if I can afford na mabumili ng washing machine na ganyan, sa Philippines ko talaga ipapakabit. Bahay namin sa Philippines. Nakailangan ko pa yung bayaran. Deadline ata today. We'll check. We'll check na naman ang budget natin. Well, priority siya bayaran. Kasi pag di binayaran, syempre saan kayo titira? Wala naman tayong sarili nating bahay na pinamana sa atin. Sana all meron. Maliit lang na bahay naman. Pero at least meron matitiran yung mga bata, mga in-entrust sa akin ng Lord, na mga baby, girls. What's a baby boy? What's up? Pwede tayo maglilinis agad, bawas yung dumi if we accumulate. Para konti na lang yung ating linisin, not that much. Kasi ko ng energy. Other more important things to do.
kung, oh, di ba? It's really, ano na, okay. Stupid. Kaya yung ibang tao, they boil the egg for too long. Eh, sayang ng gas. So, what I can do is to boil it with just enough water, kahit na half lang. Tapos, pwede ko na maitagilid to kasi medyo mas malaki pa itong lalagyan sa minimum amount of water kung kailan pwede nang maboil yung egg at a certain level of fire also. So, what I mean is, if you want to makatipid talaga para sa pagboboil ng egg, i-feel mo na, hindi siya ganun katagal. Like, hindi mo papaubusin yung tubig na too much. Lose thermodynamics. Like, pag alam mong ano na siya, nasa point na hard na siya, mararamdaman mo yun kasi super boiling naman yung water. Pwede mong i-off. Siguro ginawa ko mga 5 to 10 minutes lang yun. Ito lang to. Tapos half water. Naubos yung water, hindi ko ito tinatakpan ng takip. I-rush mo agad with a normal level na water. Normal level na water dito is medyo cool. So, pag medyo cool, pag init, mainit, di ba mainit yung egg, tapos bubusan mo na ng malamig. Meron action doon yung molecules or yung mga movement ng molecules ba na yung heat mabilis siyang pupunta doon sa cool. So, anong tendency nun? So, since mas mabilis ang ikot ng molecules kapag liquid compared to solid, mas mabilis natitigas yung egg. Mas magiging siyang sturdy. Ngayon, ang kulang ko dito ay hindi ko gaano napadikit yung extra layer doon sa shell. So, mas hindi smooth yung pag-open ko ng egg na to. Dumikit siya. So, dapat babad pa ata to ng matagal sa water. Pero okay lang, since we need to have a medium speed morning. Not too slow, not too fast. Just fast. Medium to fast morning tayo ngayon para mas marami tayong magawa. Thank you po sa mga dumadaan. Hello. Ta-da! Have a look. A few ingredients of my own guiltless. Kunting guilt lang na adobo. Yung adobo ay manok. I-adoboin ay manok na galing sa tirang chicken tandoori. Yan, tira lang. Hindi natin maubos lahat. Solo lang naman po tayo. Solo flight living po tayo ngayon. Hindi ko rin ito nagagawa kapag kasama may mga kids kasi yung kitchen namin sa Pilipinas ay hiwalay o labas sa main room, nasa labas ng main room. So, yung ingredients usually nasa table or nasa floor dun sa old na garage house. Hindi ko mailabas yung cellphone, mahina yung wifi. Ayun. So, tanging magagawa ay nagtyaga. I-ready ko na yung ibang ingredients. Masarap. But, may kukunin lang tayo sa sa kwarto.
because of what the Lord has done for us. Give thanks. We give thanks to you, Lord. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And not too weak, say I am strong. Oh, sure. I saw an ibis. Hehe. Gusto niya rin mabuhay. Because of what the Lord has done for us. Give thanks. Kailangan kumano natin dito ha. Ayan. Natin siguro.
I'm back. Yeah, hello. We're back. Going back to the corner when I first saw you. When you wake up tonight, missing me. To wonder. Punta po tayo. For that, ano naman. Oo, pwede tayo mag-charge dito ng isang phone. So, kunin ko po yung isang phone to charge here. Yes. Yes na yes. Because gusto natin na magamit din yung isang phone. Kasi meron dong mga apps na kailangan ko din po. Hindi ko dito ma-open pa yung ibang apps na important for my family. Wala ba tayong music pati? So, pwede natin gamitin yung isang phone. Madali kasi doon mag-split screen. Then, so, when nag-music, pwede tayo makagawa ng iba pang online tasks. Yeah. Minsan nga itong ginger, ayoko na masyadong balatan kahit matanggal lang yung ibang mga lupa-lupa ba. Kasi minsan pag binabalatan ko siya, nakukuha pa yung ibang flesh na may katas pa. Minsan si mama, kita ko, basta malinis yung balat ng ginger, tinakat niya lang yung ginger, hindi niya na binabalatan, tapos binaboil niya iinumin, especially pag not feeling well. Ang dalawa ng viral infection dahil sa pag-shift ng weather. Hindi naman siya pang tamad. Ang purpose niya talaga ay para mas ma-preserve yung ibang flesh na meron ding extra benefits. Yan. Hindi ko din ito masyadong liliitan kasi gusto ko yung ginger, makakagat ko siya tapos parang mangunguya ko. Pero yung ibang parts, pwede ko siyang kainin. Is pampatanggal siya ng ibang mga we're not sure kung anong hormones meron na itong mga eggs ay mga chicken na to. Since mura nga lang din siya, we're not very sure kung anong mga pinakain sa chicken na yan. Just hope na through the natural ingredients ay mapuwasan yung evil ba mga synthetic or not so organic and natural hormones na meron yung chicken.
By the way, lalapatan po natin ito ng music sakaling trending tong video na to. Siyempre, ano to, ano lang, pampadagdag po ng watch hours. Padagdag po natin ito ng watch hours. Tapos, ito naman, experiment ko lang na idagdag siya. Kasi, may fiber. At the same time, parang malambot siya. Dahon siya ng isang spinach-like. Parang kapamilya siya ng spinach. Yung dahon na to. Pero madulas. Saluyot ba to? Hindi ko ano, yung iba sa Philippines tawag dito saluyot. Ma-extract lang natin yung pwedeng makain sa kanya. Nice. Parang ano siya, potential siya na help na mas masarap for me yung chicken. Pag lumabas na yung mas lasa ng chicken ba. Savory, parang ganun, umami. Parang pag ganito do kasing halaman or herb, ano siya, nag-absorb siya ng savory or umami na lasa. Basa ko. Mga 1 day ago. At na-try na ito maging mabilis. Ayan. Kulit ko muna yung isang cellphone. Kasi may research tayo. Baka totoo na tayo. Hindi ko sure kung mas masarap yung full talaga siyang ingredients. May sibuyas bawang, o dapat ba walang sibuyas, or walang bawang, I mean. Para mas lumasa yung ano. Well, I'm more of a bawang girl. But sibuyas is also healthy. So we will get this other cell phone where I can charge it here in the kitchen. Kasi meron pang space doon na pwedeng pasakan ng yung cord. Ito, isang cellphone. Ay! Kulong ko na isang cord. Oh no! So what's the plan? The plan is to look for a cord. Another cord. Where I can charge the other phone. Laking tulong ng Vivo po na yan. Pandemic. Nagamit ko natin siya sa pag-online tutorials. Super helpful. Yun lang. Saan nilagay ng isang cord niya? Maybe dito sa isang bag. Or sa paper bag. The cord. Ang cord. Ano to? Galing lang dito ko ilagay ito. Hindi masyadong mahirap hanapin. Sana yung cord. Naalala ko yun eh. Puting cord. Puting cord. Ngayon. Here na me. Where na you? You are needed. Oh, dito siguro. Tadam! Wali.
Wherever there's oh! No. Malalaki po yung ano ko. Cactus. Meron akong cactus na plant. Ayan, nakakatuwa sila, oh. May mga buds na sila. Exciting. Where will I put it? Dito ka na. Yeah. Nakakatuwa. Aalalahanin ko muna kung saan ko nilagay yung cord. Kasi, it takes a lot of time na hanapin yung isang bagay na ayaw magpahanap. Lala. Ay, tingnan mo. Tingnan mo. Tapos, pag may extra na po tayong pera, kahit wala, paayos po na po natin itong laptop. So, yan, may tumutunog siya. Ano kayang dahilan? Tapos, if ever na kakaririn po natin yung pag-online jobs, mga ganon, bibili po tayo nung laptop na mas maganda yung processor niya. So, Ryzen daw is okay. Pero, let's see yung honest reviews sa YouTube ng mga laptops na mas magandang bilhin or gamitin for the purpose of many things. Parang all-in-one siya halos. Pero, yun nga, mas mataas yung price pa ganun. Siguro kung hindi natin siya mabili ng isahan, at least installment na afford naman po natin. Ganun. So, yan. So, doon tayo sa afford lang natin. Kahit mag-installment basis pa tayo. Importante ay ma-achieve yung financial goals na maibibigay niya or maidadagdag niya sa family natin, sa mga expenses natin. So, what am I talking about? I'm talking about how to use things to earn, but not use people, Use yourself, to earn more for the family. Hindi ibig sabihin masyado tayong greedy. May napanaginipan nga ako So, interesting lang. Tinanong ko yung bata kung anong gusto niya at anong gustong maging ako sa kanya. Tapos sabi ng bata, just be content. Just be content, sabi ng bata. Or siguro dala to ng napanood ko kagabi. Dalawang pinanood ko na medyo malapit sa aking interest. Yun ay ang Hello Love Again. Siyempre yung lesson doon. Tsaka yung When Life Gives You Oranges. When Life Gives You Lemons. No. When Life Gives You Tangerines. Ay, yung sumisikat na yun na Korean na palabas. Yung series. Yan pa. Yun lang. Na-mention ko kasi maganda panoorin. Medyo sumakit yung ulo ko kakapanood ng almost 4 hours. 5 hours. Hindi ko po yung pinagmamalaki. At hindi din po siya magandang attitude. Pero parang ko yun movie marathon. Parang ganun. Series marathon. Hindi ko naman yung madalas ginagawa. Once a month lang. Ganun. So, ito na po. Yung adobo, gagawa natin ng ibang way para mas maging palatable at acceptable sa aking diet, which is I like more veggies and fruits, vegetables, root crops, pero ma-carbs kasi yung potato. So, magbabawas ako ng kanin sakali. In case nakakain ako nitong my very own Julie's adobo. Adobo na ang version ay hindi yung typical na adobong Pinoy, but adobong Julie. Okay po. Disclaimer tayo agad para wala masyadong expectation na ganito yung lasa dapat, ganito yung itsura dapat. Kasi we have our own diets na kung ano mas healthy para sa atin, di ba? So that's what I am also sharing
here in Julie Prado Shares na ako, hindi ako matatakot na i-share kung ano yung diet ko. Kasi at the end of the day, ako din naman yung makaka-feel bago ako matulog. Base dun sa mga kinain ko, di ba? And I need to be healthier dahil may mga taong dumidepende sa atin. At yung mga taong yon, hindi lang sila basta-basta. Like, they are our loved ones who will also contribute to the society. Yeah. So, that's it. Let's continue working. Wala bang extra cord dito? Saan ko kayo nalagay yung cord ko talaga, no? Hindi ko meron ng dalawa eh. Pero isa functioning. Nonetheless, let's continue cooking. Dapat makakain ako ng Pag-ibig service reminder. Wait lang po, yung dapat kong bayarin. Wait. 24 today. Pabayaran ko siya today. Yeah. And isi-check ko muna kung may budget tayo dito sa GCash. Yeah. Let's always be protected sa ating mga online accounts. By consistently reading yung mga updates. Ayan. Okay naman. Medyo caring mabayaran. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Screenshot. Bago pa mawala. Hinanap ko din yung unod. Parang isisave mo dun yung pera tapos tutubo. Pero lately, hindi ko makita eh. So, via GCash app din yun. Hindi ko pinapromote ng GCash by the way But, sometimes, and many times, sa life ko, nakakatulong siya. So, I do mention it. Basta responsible lang tayo mag-use ng mga apps. Then, mabe-benefit tayo. So, what am I searching right now? Yung mga ingredients ng adobo, tas kung ano pwedeng idagdag. Kasi yung ibang mga content creators, may mga variety silang sa recipe. May mga variety sila sa recipe. Like, ang iba dinadagdagan ng ganito, ang iba walang ganito. So, kung pwede naman idagdag natin kung mayroon naman din po akong ganong ingredients. Ano po? Adobong manok. Yan. Papakain ko lang naman sa sarili ko. Hindi talaga to intentionally for everyone. But, hopefully, kakainin ng mga anak ko. Since, ang goal ko talaga is sa mga pagkain is healthier. So, dito, soy sauce. Meron tayong soy sauce. May vinegar tayo. May garlic. More garlic siguro is, bet yung more garlic. O, sige. More garlic. Ano pa? Si Panlasang Pinoy na sikat na. From Canada ba at or US? Sa YouTube ko lang siya unang nakita. Hindi pa siya nagpapakita ng mukha niya before. But now, pinapakita na ni Sir Banjo Merano. So nice. Kasi syempre naging buhay niya na yung pag-vlog. And, ang pinakauna talaga dun is yung pagluluto. Ganon. Sana maging ganon din ako balang araw. Char! Kahit hindi sa pagluluto, anything na yung may share ko na worthwhile talaga sa mga na-build natin yung audience dito sa YouTube. So, take garlic and onion. Garlic. Pwede pala talagang garlic tsaka onion. Kasi, tingnan nyo, may explanation pa siya dito. Brown garlic gives that nice roasted garlicky flavor to the dish. Tapos yung onion naman, optional ingredient. Sabi na, hindi ko talaga yung onion, optional talaga siya pag adobo. Pero lalagyan ko siya. Kasi gusto ko. May added value yung tawag dyan, yung onion. Yeah! Lamang po. And then, nakabukas ang ating messenger para mag-connect sa ating mga loved ones. Yan po. Habang tayo nagluluto. Or gusto niyo ng music? Non-copyrighted music. Hindi ko kasi siya masabay eh. Ako na lang yung kakanta.
my Savior, Redeemer, lifted me from a miry clay. Almighty, forever, Lord, I'll never be the same, but you came near. From the everlasting until the world we live, from the soul desire. Will you live? You died, you rose and gave us life. You opened a word for your love to live again. Hallelujah for all you've done. Nahanap po yung messages. Ayun. Kasi may message doon si Pag-ibig Fund. Kailangan natin kopyahin para makip track tayo ng ating bayarin. Yan. Meron pa nga tayong tatanungin sa Pag-ibig ngayon eh. Hopefully makuha natin yung mga benefits. Next is go back to Messenger and then send to this group. Yan. Oh no. What happened to the laptop? The other viewers that we have. Ito na. So more garlicky is the name of the game. Let's get more garlic. Meron pa tayo ditong dolma. Stuffed vine leaves. Malaking plato. Mas malaking plato. Watching, guys. That's yung may light. Babalik na niya. Amazing grace, how sweet the sound. Amazing love, now flowing down from heaven's feet. Jehovah Jireh, my provider. Jehovah Nissi, you reign in victory. Jehovah Shalom, my Prince of Peace, and I worship you because of who you are.
almost na. Medyo i-chop natin. Para yung consistency ng adobo. By the way, may secret ingredients tayo sa adobo. Hindi naman siya super secret, pero for me na may sweet tooth, gusto ko siyang idagdag. Since hindi ako nag-sugar sa ngayon, honey ang ilagay natin. Yes, honey. My love. So sweet. Kahit sino ka ba, basta magda. Sunod sa'yo. Tawa, totoo, honey, so sweet. Sabihin mo sa akin. Nawawala po yung ibang nanonood sa atin. Mas, ano nga yung maganda sa cut ng ng onion? Anyway, what happened? Gutom pa tayo. Water po ulit, water. Hindi, garlic pala. Garlic cuts in adobo. Garlic in adobo. Ano ba yung cut niya? Ayusin mo nga pag-type para hindi ulit-ulit. Yan. Pork adobo. Sa picture na tayo, images. Pakita mo na agad. Oh, malalaki. Diba malalaki? Sige. May malaki, may maliit. Pakula ka ito mabuti. Para nanood ng lasa. So sweet. Ayan, dito tayo sa chicken adobo. Chicken adobo. Ayan. Dito tayo sa short videos. Ang haba. Ayun. Next lang. Ano yung garlic niya? Tinagtad niya mabuti. Minarinig niya muna. Bago niya painitan. Kailang tandoori na lang sa akin. Para mas nuot sa kanya yung lasa. Wow. Yung adobo niya dry eh. Okay. So, nag-isa. Tapos, yung toyo.
Okay. Bye, man. Lagi na lang ako sumusunod sa'yo. Ikaw na totoong hanip. Thank you for watching po. Sana naaamoy niyo eh. Yung tunog lang. Since maliit yung aking nilulutuan, papalit natin. Medyo malaki. Mas maganda palitin ko ito. Mas madaling manuot yung lasa. Hindi na natin.
Ayan na. Ito po. Konti lang po. Thank you po. Konti. Thank you po. Tatanggal lang natin siya. Kasi gusto ko mas maluto yung patatas. So, ang patatas, napakalambot. Ayan yung gusto kong lasa. Ano natin? Ay, mayroon pang kung ano-ano. Anek-anek. Mga 3 days ko na ito kulang. 3 days na ulam na po ito, guys. Kasi toyo pa lang ulam na eh. Nag-ulam na akong toyo noon eh. Wala kaming ulam ng toyo.
We cry, sing the vessel, like smile at the storm, smile at the storm, smile at the storm. Ring in the vessel, like smile at the storm. Tear takes me home, sailing and sailing home. Oh, now are you sailing home? Nabawasan ko na yung hugasin para multitasking. I-charge natin yung phone, lubat na. Iwali po muna natin yung chicken and egg. Malasa yung yung gulay. Yung stock. Parang gusto ko pang lagyan ng honey. Maya, lutuin muna natin na mabuti ang patatas. Low heat siya, pero matagal. Matagal ang pagpapakulo. Takip. Pwede na siyang iwanan ng saglit. Low heat lang naman kasi siya. Ang tayong tubig. May tubig po tayo. Loading. Binibidyo ko lang, Tina. No problem. Nakabidyo po ako. Thank you. Nakapasok? Wala po. Oo. Ako bukas pa. Oh, at least. Sana all din. Sana all. Ay, mag-charge lang po ako nito. Isang phone palisin ko. Bukas may pasok ka din. Ay, wala po. Oo nga. May ayusin ako sa 2 days off ka pala. Ha? 2 days.
Load tayo. Tangerines. Ano yun? Okay naman siya. Naiiyak lang din ako. Konti, minsan. Nag-init ka? Meron yung tubig malinis. Ah. Tinidor, tinidor. Tinidor. Lipat ko lang to ah. Buksan. Sino ka ba dyan, dear? Wala, dear. Hindi tayo makayos na sila. Malapit na pong nasira. Oh, meron na. Dito na lang natin. Oh, yung dito. Oh! Sira na. Ano na to? Yun o, tingnan mo. Oo nga. Nakita din namin yung kahapon. Hindi to sa inyo. Hindi ko. Sa amin lang mga blue lang ang mga ano. Ito ko na yun sa inyo. Sa use and zero.
sabaw malapot-lapot. Konting anghang. Ayun. You see me, I show you Ini one. Kain. Sige lang yun. Kumain ganito. Oh. Tayo lang Pagdag naman ko to dito. sa amin, ako, kain yan doon. Nagpapadala ko dun sa family ni Mark. Pinapadala. Galing probinsya. Probinsya kasi ako nakadala. Tinatawag mo, smart. Pinapadala ko yung mga hilos ko doon. Nandito? Usapo. Lansones. Usapo? Grabe. Oo. Kinukuha nila sa terminal Saan ng kayo? bus. Mindoro kami eh. Mga prutasan yung doon. Wow. Durian. Minsan ganap ng kaibigan. Makikikaibigan. Durian, ano, ano. Really? Ang alam ko nito sa ano? Quezon, Laguna. Quezon Ako, marami nga Province. sa amin. Sa inyo. Sabagay, isla. Isla ba ang Mindoro? Isla na. Kami Bicol.
Hindi ko lang ano sa amin, uso pili. Pero, siyempre, ayoko naman. Pagkadala ko sa industry, dalawang sako, isang sako ng soy, isang sako ng rambutan, may kalamansi. Ang mahal nito sa amin. Huh? Ang mahal. Sabi ko. Sobrang mahal siya. But dito pag nakakita ko, medyo okay naman yung budget. Bili ako kahit isang pack. Ayos pala sa inyo, no? Ano, may farm kayo? Or bukid na may mga tanim? Okay, isang tanin. So, maraming tanim na ganyan. Oh. Marami ka palang lupain. Option mo lang talaga mag-abroad. Option lang siya. Hindi, kinuha niya kasi ako. Siyempre. Ga-adobo ako kaso may nalagay akong gulay na malakas ang lasa. Gusto kong ayusin yung lasa ba. Diba? Gulay naman siya. Gulay naman siya. Lagay ko muna dito Baka na. Nila-live ko kasi ayaw makikita nila. Ano po ito man? Ngayon pihan. Dahil sa loob. Uy! The Madrigal family tree in Disney Encanto explained. Tulog ang mga babies. Ayun. Kailangan yung lasa ng manok. Okay, fine. Mag-spread sa medyo sauce. Ganun. Sige. Yan natin ng tubig. Tapos, gusto kong tirisin. Tirisin talaga yung ibang patatas para siya yung pampalapot ng konti. Okay. Konti lang. Yan.
Ano bang enumerated na recipe ng adobo para yung mas masarap yung saucy flavor niya? Ay, minarinate kasi dito sa iba. Okay. Marinated, guys. Wala tayong bay leaf. Garlic. Yung garlic, pangibabawin ko kaya yung garlic. Tirang manok. Suka. Maglagay pa ako suka. Ako may palaling lasa. 자신의 미가 좋아했잖아. Green onion. Green onion siya. Peppercorns. Onion. Garlic niya konti. Sugar niya. Oh, may sugar talaga siya. May vinegar. Lagyan ko lang vinegar. Sige, lagyan natin ng vinegar. Konting vinegar. Pero kapag dinagdag ko na to, para all in. Yung gulay talaga na ito ang hindi nakadagdag sa pagka-Pilipino. Anong gulay kaya ito? Para siyang saluyot. Malakas palang lasa niya. Never again gulay. Kaya sa mga mahilig magulay, pwede siyang ilagay. Gusto niya, or side dish na lang. Paano kaya? Nahirapan ako i-identify kang gulay ka. Ang unang lumalabas ay spinach. Spinach ata talaga ito. Yung malaking spinach. May madulas-dulas siya. Spinach. Yung stalk niya is malaki. Spicy crispy. Vinafuvuluri. Malabar spinach. Ganap ako ng video niya. Ito hindi, manipis yung stalk. Spinach ito, makapal yung stalk. Baka ito. Yung likod na lang. Spinach talaga ang lumalabas. Sige. Different species of spinach.
above. Yung mga spinach kasi dito, maliliit yung stock. Ito, malaki yung stock niya. Parang hindi siya spinach. Hindi rin siya charred. Iba rin yung charred. Iba rin yung ano yan, yung kale. Iba yung kale. Alam ko yung kale. This time, itanong natin dun sa mga nagtitinda nito. Okay. Okay. Charge muna. May adobo na siya. May konting amoy lang ng dahon. Gusto. Gulay-gulay siya. Gulay-gulay. May fiber na dagdag. Yung gulay na yan. Simmer ng konti. I-simmer ng konti.
Kailangan ko kainin itong gulay, pero di ko siya like. Ano kaya? Babalot ko dito yung yung chicken. Yeah. Okay. Let's see if that idea will work. And the taste is okay. Oops. Babalik sa inyo. Hanggang sa huli.
Tayo po'y kakain. Dahil sa labas. Tin, kain po. Sige, sige lang. Kuha ka dyan. Nabalik pa rin sa'yo. Lalaki. Ano ba dito? Waiting stand. Babalik pa rin sa'yo. Sandali. Ano ba na? Ganito. Yun. Diba? Lalaki. Wala po dito ilaw. Okay na. Water. Kulay. Yes. Lamig.
Eat. Ay! Scrap lang ako sa door. Why? Oh, naman wala. Ako, natalat pa. Talat pa ng crumbs. Thank you, Lord. Daon po, ay, balat ng orange. Sarap. Nasa. Hindi lang ako lang. Ginger. Gulay. Kain.
Break sandali. Let's have a break. Kailan ba tayo?
Saan po?